At Kuya John Bart, cover your mouth. Hindi nag-reply si Blue nung may kuya ko. Ang aming alaga, ang aming pong alaga ay galing lang siya sa kalsada. Napulot namin siya. Sa harapan ng aming bahay. Walang may-ari. Walang may-ari. Tinanong namin ang aming mga kapitbahay. Walang may-ari sa kanya. Kaya, sa amin na lang siya. Ampunin na lang namin kaysa masagasaan ng mga dumadaang sasakyan. Ha, sige, sige. Ka dyan. Huwag kang iipot, ha. Hello, ate. Ayan yung anak mo. Nakakakiliti, be. Doon ka na, oh. Paliliman mo to doon sa, friend yung pusa. Ming, Loki! Loki, halika dito, anak! Loki! Akin na yung alaga ko. Ito guys. Naisamin naming bunso pa, puro bunso. Galing din yan sa kalsada. Mga alaga namin dito sa bahay, puro galing kalsada. Ayan. Baby pa siya nung napulot namin sa kalsada. Hindi namin alam kung sino may-ari. Nasa kalsada lang siya. Kaya kinuha na namin para may mag-alaga. Ayan, ay naku. Ang baho ng puwet mo! Ang babaho ng puwet nyo! Lucky! May dalawa kaming alagang pusa, guys. Puro galing sa kalsada. Inampo namin kasi walang mag-aalaga sa kanila. Ayaw ko sana talaga ng pusa kasi may mga asma yung anak ko. Kaso, kawawa naman sa kanila. Walang mag-aalaga sa kanila sa kalsada. Loki! Uy, bigyan nyo nga si Loki. Hindi yan kumakain yan. Loki, baby. Uy, baby. Uy. Hoy, humarap ka sa nanay mo. Loki? Humarap ka sa nanay mo, baby. Humarap ka sa nanay mo. Baho mo. Hindi ka naliligo. Hindi ka naliligo. Pag mainit na, papaligoan natin ulit si Loki. Sarap ng buhay ng sisiw na yan dyan. Halika nga dito. Alam ko sa nanay mo. Ano sa nanay yan? Ikaw, tsaka ako. Ang daming nanay niyan. Ito nanay din ako. Nanay ko din. Mas mabuti yung maraming nanay. Mag-toothbrush ka nga. Mag-toothbrush ka, baby. Gagawin ng nanay mo. Gawa sa may tao. Mag-supply ako, guys. Maghapon ako hindi na-supply. Grabe ka, ma'am! Dali na! Busy si nanay. Oh, the sun rises in the east. Hindi and na, mamaya, maliligo. East. Si Muling North, Muling south, sinabihan ko maligo, west. pero yung sarili ko hindi pa napaliguan. Ano ba? West. North, south, east, west. East, west. West! West! No, ay, hindi ko alam kung saan ang north, saan ang south, hindi ko alam. Tanungin mo sa atin dito. Saan yung north? Nag-module yung mga anak ko. Susagot sila ng mga The module. sun, yung sun daw po nag-rise daw sa east, tsaka parang kagabi na itong basta, Tali ng buhok. totoo. Fact or, Kasi, fact or opinion. para na akong Totoo or para na akong basahan. Mat. Ito ba yung mat? Ay, lagay mo dyan F. Para nang basahan si Manay. Number 5. Corn is a better source Wow. of Bebe, saan yung carbohydrates alcohol? than rice. Ang corn daw, buboy, ang better source of carbohydrates than rice. Mas better daw, buboy, yan sa, Healthy natin. Sa healthy natin, sa health. Oh. Hindi sa healthy natin. Tama, mali. Tama? Ay, fact or opinion.
Mag-powder tayo para lang. Pwede na magprito sa mukha ko. Tama mo? Ay, tama mo. Tama. Fact or opinion? Pwede na po magprito sa ating pagmumukha. Naguda ko. Ilagay mo dyan, practice task 3. Dali na, matatapos mo. Maglilinis ako guys ng isda na binili ko kasi Ano ba yan? magluluto na naman ang nanay Inday. Dali, practice task 3. Dali na, kupirin mo na yan. Kaso, ay naku, naubo yung bukulit. Maali ka, ma. Ha? Nanuklay lang ako. Anak, tatanungin mo ako kung aalis ako. Nanuklay lang ako. Tsaka naglagay ng gunting powder kasi. Tingnan mo yung mukha ko. Para na si mamang 60 years old. Magkaano ako. 3. Maglilinis ng isda. Madilim ang aming kitchen. Ang aming dirty kitchen. Ayan. Madilim talaga yung ilaw namin guys. Ganito yung ilaw namin paggabi. Mahina yung kuryente. Ang daming hugasin. Mahina ang kuryente namin dito pag magagabi kasi maraming gumagamit. Madali ka, Ubo nang ubo si Noy. Ano yan? May COVID ka na? Hindi ako muda. Ako, wag naman sana. Hindi ako muda yun ang sabi ko lupat. Lupat. Madilim na ang aming pamamahay pag ganitong oras. Sige, Kasi mahina na yung supply ng kuryente dito sa amin pag ganito. Pati yung internet namin mahina. Kaya yung aking ginagawa dito, loading ng loading. Loading ng loading. Lagay naman na dyan, bubay na. Loading ng number 1. loading. Number, ano? Dali na, number 1. Niki! Magdito palagay sa may... Dito daw, Buboy, sa practice task 3, mapili ka daw dito, Buboy, kung fact or opinion. Babasahin ko, ha? Yellow is a pretty color. Na Lord, ba't Para sa ng kanya, aking yellow is a cellphone? pretty Kaya, Fact or opinion. Totoo or opinion lang. pa Charles ginagamit ko, no choice. Yellow is a pretty color. Maganda daw, Buboy, na color ang yellow. Totoo or opinion niya lang. Ang aming little teacher. Kopya mo na to. Yan na. Friday, Friday, Dali na. Friday, Friday. Di ba ganyan? Ano ito? O, hindi na kayo dyan. Mga itsura nila nakalapas sa sahig. Hi! Ang buhay! Pang aming bahay, puro sampay. Sampay kahit saan ka pumunta may sampay. Ayan. Pero sinampay, ang dami pang sasampayin. At ang dami pang binabanlawan. Kaya ang nanay ay parang basahan. Lagay ka na dyan, 1. Pero tawa pa rin ang tawa. Lagay mo dyan, Ay, tingnan mo to. 1, 2. Grabe talaga. Naapakan ko yung effort ng aking mga manok. Mahirap pag maraming alaga sa bahay. Naapakan ko yung ipot. Naapakan ko yung ipot na manok. Hugas ako dito sa ano. Ay, buki. May tulog akong briko na. Ang aming likod bahay, guys. Puro manok ang nandyan. Diba? Kasabay itong mga manok na ito kahit saan umiipot. Napilay ako ng ipot na manok. Na-PWD ako sa manok. Dali lang. Tingnan nyo to guys na ano. Tanim kong kamatis. Tinanim ko siya sa empty bottle ng Zone Rocks.
Ayan. Gabi na kasi. Medyo madilim na. Yung empty bottle ng Sunrox. Ganyan yung ginawa ko. Ito pa. Para may pakinabang naman yung mga basura. Ayan. Yung aking kamatis, sana ay mamunga sila. Ayan. Para hindi ko nabilhin sa palengke. Ayan, ang mga aking kamatis. Magagabi na guys, kaya madilim na po. Tsaka maulan sa amin. Maulan maghapon. Nakulimlim talaga. 6 o'clock na ng hapon. 6 o'clock na ng hapon. Ayan. Kaya hindi na tayo magkitaan ito. Magsabon si Manay ng paa. Kasi napakan ko yung ipot na manok. Ang dilim talaga dito sa kusina namin. Super dilim. Ang dilim, ang dilim, ang dilim. Hindi na ako makita. Maglinis ako guys ng, ayan ang kusina namin. Ang aming dirty kitchen. As in dirty. Dahil sa mga manok. Maghugas ako na, ay maglinis ako guys ng isda. Yung isda. Dito sa taas. Ang isda. Kasi yung aming mga manok ay pusa. Madilim talaga, hindi pwede. Yan ang isda. Hindi nyo na ako makikita guys sa sobrang dilim ng aming ilaw. Kaya bye for now. Thank you for watching po. Good night na. 6 o'clock na ng hapon. Gabi na pala. 6 o'clock na ng gabi. Yung 6 o'clock gabi na. Matatawag ng gabi. Thank you for watching. Bye po.